again, welcome po sa ating channel, Swertres Cebu TV. So, ngayong gabi po mga ka-Swertres, ay pag-usapan po natin yung binigay natin na combination sa June 21 to 22. Okay, so ito pala ating previous result mga ka-Swertres, June 21 and sa June 22. 2022 po mga ka-Swertres. Sa June 21 po mga ka-Swertres, sa 2 p.m. 696, 5 p.m. 837, tsaka naging 327 sa 9 p.m. Sa June 22 mga ka-Swertres, sa ngayong araw, ay lahat po mga ka-Swertres nagdoble po, So 848, 776, and last is 10 and 0. Okay, so again mga ka-Swertres, sa ating pong channel ay nagbigay po ng mga tips and guides doon po sa mga mahilig po tumaya ng Swertres at STL. Okay, so i-recap po natin sa 2 p.m. po mga ka-Swertres, ang ating 396 nag-slide po ka-Swertres. Sa 2 p.m. is 696 nag-slide po ang ating 396. Ang ating 603 also mga ka-Swertres sa STL Mindanao naging 206, and ating 605 nag 606 sa STL mga ka-Swertres, So congrats pa rin sa nag-defend mga ka-Swertres ng ating combination, So yan lang po mga ka-Swertres, So yan po ka-Swertres, So bukas mga ka-Swertres, ang ibigay ko sa inyo is focus muna tayo sa eskalera, dahil wala po akong nakuha sa ating kahit po na possible combination mga ka-Swertres, pero meron kong ibigay sa inyo na guide. Meron kong ibigay sa inyo na eskalera mga ka-Swertres na combination and double, at saka doon po kay S1 mga ka-Swertres, So lagyan natin dito. So, meron akong ibigay sa inyo na eskalera mga ka-Swertres, So, meron po tayong 324. Balik pa rin natin si 324. 879 mga ka-Swertres, and 312. And last is 6, 7, and 5. So, yan po mga ka-Swertres, Eskalera. Focus muna tayo sa eskalera, mga ka-Swertres, And also po kay S1 mga ka-Swertres. So, wala po ako ngayong computed po mga ka-Swertres, Focus muna tayo sa iska. And then, kay S1 mga ka-Swertres, okay. Sa S1 mga ka-Swertres, ang binigay niya sa atin is dalawa po na combination. Okay? 603. Binalik niya. 603 and 104 mga ka-Swertres. Maganda itong 104 mga ka-Swertres sa bukas. Okay. So, yan po mga ka-Swertres kay S1, 603 and 104. Pag mag-slide kayo nito mga ka-Swertres, si 3, gawin nyo itong 4. Maganda yung bukas. And then, itong 4, gawin yung 6, mga ka-Swertres. Okay? So, yan lang po mga ka-Swertres ang combination natin for the days, Sa June 23 po and 24 mga ka-Swertres, So, kung meron man kayong mga eskalera dyan mga ka-Swertres, tayaan nyo yan mga ka-Swertres, dahil alis pa po muna tayo sa eskalera, dahil po sa dami ng double na lumabas mga ka-Swertres sa draws, sa previous draws. Okay, so doon po sa double, pag ang hinahanap nyo bukas mga ka-Swertres ay double, So meron po akong i-share sa inyo ng double, Yung ating double is ito lang po mga ka-Swertres. 311. Okay, 311. Pag mag-slide kayo, gawin nyo itong 2 mga ka-Swertres. Ayan. Magiging
211 mga ka-swertres. So yan lang po mga ka-swertres, no, ang ating combination for that days. No, so hopefully po mga ka-swertres, no, makatulong na naman tayo, no, sa ating pagbigyan nito natin mga combination mga ka-swertres, no, ng ating mga guides, tips mga ka-swertres. Okay, so sa mga new subscriber dyan, sa ating mga new viewers, no, huwag mo kalimutan mag-subscribe mga ka-swertres, Swertres Cebu TV, no, and also po mga ka-swertres, don't forget to hit po the notification bell para naman po i-updated kayo sa ating mga bagong uploads, no, o kayo pang unang ma-notify ng ating mga upload na mga ka-swertres, no. Okay, so again mga ka-swertres, sa disclaimer lang po, hindi po natin sinasabi na ang ating mga binigay dito na combination is 100% po nalabas mga ka-swertres, no, dahil hindi po natin alam kung ano pang pinalabas ni PC. So mga ka-swertres, no, so I hope na nakatinan mo tayo dito mga ka-swertres. And doon po sa mga new viewers natin dyan, sa ating mga new subscribers, no, so kung ang hinahanap nyo ay mga angle guide and tips po mga ka-swertres, no, i-click nyo lang itong title nitong video mga ka-swertres, no. Meron kayong makita dyan na link sa baba, no. Pero dahil meron po kong ilagay dyan, no, meron po tayong tutorial, no. Meron po tayong every draw guide dyan, tutorial. Meron po din tayong all draw guide mga ka-swertres, no. Paano malaman gamit ang every draw guide and all draw guide, no. So kung gusto nyo is every draw, gusto mo malaman kung anong possible sa every draw, so gamitin nyo yung ating every draw guide. Kung all draw nyo naman, so i-choose nyo yung ating all draw mga ka-swertres. Okay, so meron po din tayo dyang tutorial na paano makuha yung pairing numbers gamit ang ating every draw guide. So meron po din tayong tutorial dyan mga ka-swertres. Doon po also sa naghanap ng last 2, no, meron po din tayong tutorial kung paano po kunin ang last 2 mga ka-swertres gamit ang ating every draw guide mga ka-swertres, no. So yan, no, mga ka-swertres. At saka meron po din tayo dyang paano malaman pag possible double ang lalabas sa next draw, no. So meron po tayong tutorial dyan mga ka-swertres. And doon po sa STL, Visayas and Mindanao mga ka-swertres, kung gusto nyo, meron po din tayong tutorial dyan, no, sa pakiclick that link mga ka-swertres, no, meron kayong matutunan dyan mga ka-swertres. Okay, so yan lang po mga ka-swertres sa gabing ito, and I hope po mga ka-swertres, no, na manalo na naman tayo mga ka-swertres, no. So I hope na congrats na naman po ang sumalubong sa atin mga ka-swertres, no, kahit sa ganitong para, no, ay makatulong po tayo sa ating kapwa na doon po mahilig po tumaya ng swertres at STL. Okay, so good luck po mga ka-swertres, and no, we're hoping po na manalo naman tayo. So yan lang po mga ka-swertres, and keep safe always.